Hi guys! Welcome to UTV channel! Ito ang aking sinabawang tahong recipe. Una, magpainit muna tayo ng mantika at ilagay natin ang bawang. Sunod na rin natin ang sibuyas. At pagkatapos ang luya. Lagyan na rin natin ng kamatis at haluin natin. Isunod na rin natin ang tahong. Pagkatapos, isunod natin ang patis. Maglagay na rin tayo ng tubig. Hanggang kalahati lang muna sa kasirola ang inilagay kong tubig. Sunod natin ang magic sarap. Pagkatapos, sunod na rin natin ang vetchin. Takpan muna natin. At kapag kumukulo na, tikman muna natin kung okay na ang lasa. Ayan, okay na ang timpla. Hintayin muna nating lumambot ang tahong. So ayan, malambot na ang ating tahong, ilagay na natin ang pechay. Half cook pa lang ang lambot ng pechay. Hintayin muna natin hanggang malanta ang pechay. At kapag nalanta na, ibig sabihin ay malambot na ito. So ayan, luto na. Pwede na natin itong iserve. At ito ang aking sinabawang tahong recipe. Sa murang halaga na 75 pesos, pwede na itong pang lunch at dinner. Huwag niyo rin kakalimutang mag-subscribe at pindutin ang bell button para ma-notify kayo kung meron akong bagong upload na video. Thank you for watching!